Hindi lamang yung ating mga mag-aaral, kundi kasama yung ating mga magulang. So ngayon po, gusto ko samantalahin ang oras na ito upang pasalamatan natin ang guro-guro ng eskwelahan ito, Tinatayang Pius Elementary School, si Principal Nanale, at ang kanya pong faculty and staff. Maraming salamat, ma'am. Dahil sa inyong kabutihan, nagkaroon po ng katuparan na magamit namin itong inyong magandang entablado. At nakatutuwa po sabihin na kami po mga staff, marami din po sa amin ay graduate ng eskwelahan ito. Ganun din po yung aming mga anak. Ganun din po, bigyan natin ang palakpakan. Thank you. Gusto ko po naging welcome ang ating mga kasama. Kasama po natin dito si Ate Ina from Antipolo at ang kanyang anak. Ganun din po, kasama din po natin si Eileen at saka si Tessa and Eileen. Ang ating po kasama mula sa Holland, isa po estudyante ng Pilipina Dats, si Joan. Yan, si Ate Joan. At yung may bahay po ng ating direktor, si Ann, Ate Ann. At napakakalad po natin ngayon dahil kasama din po natin, galing pa po sa Netherlands. Siya po ang aming pinagagalak na makasama, si Martijn Tencent. Siya po ang aming Lapos International Chairman. Yan. Napakapalat po natin ngayon. Wini-welcome po rin po ang ating mga magulang, mga tatay, mga nanay. Salamat po sa inyong pagdalo. Asan tayo mga taga-elementary department? Elementary? Yan. Yung high school, mas malakas ba?